Siguro kaya mahilig ang mga Pilipino sa pares, which is unang-una budget meal, tapos pangalawa talagang pag masarap naman talaga ang pares mo kahit medyo mahal yan, medyo price yan. Kung masarap talaga babalik at babalikan naman. Kasi ano yan kumbaga sa Pinoy kasi pag sinabi mong pares, ano na yan common sa atin lahat. Talagang pag nakitang may tayuan na, makita na kakain ng pares. Kasi pares, ano na sa atin, parang isa na sa mga favorite ng Pinoy talaga Parang kumbaga, ano yan parang adobo. Diba? Parang adobo siya sa lutong ulam naman. Sa pares naman, parang street foods naman siya. Di na mawawala sa mga Pinoy yan. Kasi kumbaga, saan ka magpuntang lugar may makikita ka pares, halos bawat yan. Talagang pasarapan na lang talaga ng luto rin talaga sa pagpapares talaga. Kahit tayuan yan, kahit siksikan yan, talaga may pagsiksikan yan, kahit matagal yan sa pagpapares talaga. Kasi ako dati, mahilig rin ako hindi pa ako nagtinda ng pares. Pag pupunta ako, mag-a-apply ako dati. Kahit saan, talagang kakain. May makita kang paresan, kakain at kakain ka talaga sa Kasi pag pares talaga, alam mo na yan pag makikita mo Normally, makikita mo yan sa mga kalsada, mga daanan. Siyempre, masarap na ang lasa ng pares. Pero mas the best pa rin talaga pag lalagyan mo siya ng chili, garlic, saka ng onion leeks, toyo, paminta, sa kalamansi. Siguro, sikreto ng pagluluto ng pares namin is talagang may halong pagmamahalan talaga. Talagang passion niya rin sa pagluluto talaga. Kasi sa aming magkakapatid, siya ang kumbaga, may kanya-kanya kaming may tagaluto, may nag-manage, tas may nagtitinda. Sa aming parisan talaga, importante is sa umaga pa lang malambot na yung karne, yung mga tumbong, isaw, balat kasi kailangan niya, number 1 yan. Saka yung lechon namin is crispy na crispy talaga. Importante sa atin is yung sabaw natin dapat laging mainit kasi kaya nga pares. Hindi na masarap yan pag talagang hindi mainit kaya laging nakabukas yung sa aming kalan. Isa binabalikan talaga sa amin mga condiments namin kasi talagang garlic namin is talagang lutong bawang talaga. Yung chili, walang halong mga chili powder, talagang pure chili talaga kahit medyo mahal ang presyo. Talagang yan talaga kailangan mas solid talaga kasi talaga. Yung condiments mo talaga dapat, huwag mong titipirin talaga. Siguradong garantiya ko babalik at babalik sila dahil pag di masarap, libre na pag di masarap. Walang bayad pag di masarap. Ako nga pala si Peng Sapio, isa sa nagmamalig sa parisan ni Tata Sapio dito sa may Ibarra Street Corner, Dayap, sa Barangay Palanan, Makati City. Bali, nag-start to nung last year, January. Bali, doon pa kami sa may kanto nakapwesto Pinaalis kami. Lumipat na kami dito. Bali, ang naman ng ng parisan namin is tumbong, balat, isaw, lechong kawali, saka chicharong bulaklak. Ang bestseller namin dito ngayon is lechong kawali with rice. Bali, yung lechon namin is kasama na sa may bali tinatawag siyang lechon pares. Lechon tas sabaw ng pares ang nilalagay na. Pwede rin mix. Ang mix namin is worth 120 with rice. Pili po kayo ng 2 laman na combo. Bali, ang price po namin sa may parisan namin is tumbong, isaw, balat is 70 with rice and lechon, beef pares, saka chicharong bulaklak is 65 with rice. At yung mami naman namin is 50 with rice. Nag-i-start kami kasi 1 week talaga, as in break even lang kami. Talagang balik lang talaga, balik puhunan, walang pasahod. Siguro mga 1 week may mga tumitikim-tikim sa akin ng mga taga-cashing tail, mga nagtrabaho. Nagulat ako, bumubuhos na, may mga dumadayo na sa mga medyo malalayang lugar, yung mga taga-itap sa may Curie. Nagulat ako, bumubuhos na. Yun, natutuwa naman kami is nasasarapan sila sa aming pares. Kakaroon kami mga regular customer na binabalik-balikan talaga. Ang karamihan namin customer dito is yung nagtrabaho sa may cash and carry. Kasi mga napapadaan-daan na lang rin yung mga napapatikim. Pag nasarapan sila, magiging regular customer sila. Siguro na-touch ako, siguro mahigit 200 na customer ang
kumakain sa akin everyday. Bali, ang laman po kasi ng pares natin is mga siguro estimate is 12 kilos naman lahat-lahat na po yun. Tapos ang rice po namin is 17 kilos na ubos po is everyday. Ayos naman po kasi kahit paano nakaka-survive sa araw-araw na negosyo. Malakas pa rin. Ito nandahil sa parisan ng aking kapatid kahit paano may mga natulungan na rin kami. Sa katulad nitong healthcare namin, nagkakaroon siya ng double job. Tumutulong sa akin dito. Tapos may libreng tirahan na siya. Parang gano'n, nagkaroon na rin kami ng libreng tirahan dahil sa parisan na to, dahil sa aking kapatid. Sa mga gusto makatikim ng parisan ni Tata Sapio, inimbitahan ko kayo dito sa may Ibarra Street Corner, Daya, Barangay Palanan, Makati City. Para naman masubukan yung aming pares. Everyday open naman kami from Monday to Sunday. Bali nga pala, nag-start nga pala kami dito sa aming parisan is 8 a.m. at nauubos siya minsan 2 p.m., 3 p.m. Siguro pinakamatagal namin is 6 p.m. Siyempre, unang-una, maraming salamat sa mga regular kong customer. Kasi kung wala kayo, wala rin kami. Maraming salamat sa pabalik-balik sa aming parisan. Isang bulaklak. Opo. Monday boss, nakita ko nga kayo kahapon eh. Ano yung Monday pala? Armarize na. Tama. Isa talaga dyan. Ang pabata.